Yes, ito yung ginagamit ko. Kung makita nyo yung mga footage ko is ito yung drone Kung na ginagamit ko. Medyo may kalakihan siya kasi ito yung Mavic 2 Pro. Na flagship dati ng DJI. So yung flat uh, ito yung top end or high end na drone sa consumer. So ano yung advantage nito is meron meron siyang forward sensor back sensor, side sensor, tsaka down sensor. Yung mga bagong technology, yung mga bagong labas na Mavic 3 Pro is na, meron na siyang sensor sa taas. Tapos ito is more of a video and a camera drone. Wala siyang specialty unlike the DJI na mga mga enterprise level in which merong thermal na ginagamit tapos lidar yung drone kasi ngayon is ginagamit na yung tool na to for different purposes like survey ng building, ocular inspection, ocular tower inspection, land inspection, survey. Yun, napakarami yung applications ng drone ngayon. Although, most of the nakikita natin is video and audio. Pero in reality, itong drones na to is pwede na siyang ma-remote then pwede kumuha ng data. Ito yung ginagamit natin as digitalization. For example, you have a lot, tapos gusto mo i-survey, ano yung position ng lot. Pwede mo kasi siyang i-program na mag-fly lang doon. Picture-picture, tapos yun, gagawa siya ng model sa lupa mo. Tapos makikita mo rin yung mga puno kasi maka kakawakan ng 3D na image about sa drone. Kaya yun yung application dito sa drone. Hindi lang to pang photo and video guys. Since meron ring engineering involved dito, pwede. Kasi meron din siyang positioning. Kaya nakakuha rin siya ng accurate. Although meron ring enterprise version ng drone in which has the merong RTK. Yung RTK is another set of instrument na mas accurate yung pagsosurvey. Yan ginagamit yung uh, yung mga electric companies kasi yung mga grid is gumagamit na sila ng drone to survey. So gumagamit rin sila ng thermal camera to detect if meron bang abnormality sa mga kable nila sa tower, especially sa transmission line kasi dati medyo malayo. So yun, drone na yung pina-fly in nila tapos meron lang equip with a thermal camera plus another instrument, yun, makikita nila sa infrared technology na infrared image na, uy, may hotspot pala dito na li link. So, yun, ah uh, ganun yung ka-demand yung drone ngayon na business. So, yun, ah uh, yun yung application, no? Pwede rin kasi sa agriculture. Kasi pwede mo rin makita kung dead trees or sa forest. Pwede mo isurvey yung forest. Tapos drone, may special siya na camera. Siya na yung magpipicture. Tapos through uh, imaging processor, digital processing, makikita yung image. Kung dead ba yung tree, yung health ng tree, ganun sila ka komplikado na no. May mga tool na tayong dinidevelop na ganun na nagsusurvey. Aside from nun, yun, ito yung mga drone. Tapos, yun know, demand. So, ito guys, simple lang. Alam nyo na napakaraming instruments sa loob nito. Meron siyang GPS, Global Positioning System. Ito yung nag-accurate, nagbibigay ng location sa drone sa Earth. Kaya, eto rin, meron rin siyang GPS. Aside nun, meron rin siyang mga gyro sensors in which kung magtitilt siyang ganun, nag adjust yung mga rotors kung paano siya nagko-compensate sa hangin rin or paano niya Imo-move depende sa pilot na ano siya. Anon. So, yun, napakarami. Tapos meron din siyang gimbal, tapos camera, yung camera niya, medyo hindi lang siya basta-basta camera, no? Kasi napakaganda rin. Hasselblad. Yan yung nag -develop. Aside dyan, is meron rin siyang sensor sa baba, sa ilalim. Magdedetect rin yan kung malapit na siyang mag sa kamay mo. Kaya yun. Ganit nun ka-powerful yung drone. Although, this is not usually discussed. Pero, as a drone pilot, it's your responsibility to know ano yung capabilities ng device mo? So ito since malaki siya, malaki yung propeller niya. Napakaganda yung lipad nito, napaka-mabilis nito sa hangin, guys. Kahit ano, parang kahit bagyo pa yan, lilipad to. Tapos ano lang, make sure na yung battery niyo is sufficient enough. Sa so ito nga, uh meron kami battery. Uh actually yung flight time nito is around Nakalagay papers is 25 minutes pero actually pinap pinapalipad ko lang siya as around 18 minutes to 15 minutes. Bakit? For battery kasi itong battery habang tumatagal siya, umiinit. Pag umiinit, ano yung thermal? Pag umiinit yung bagay, nag-expand po 'yon. Kaya 'yun yung tinatawag na bloating. So, yun. Hindi mo talaga maiwasan na mag-bloat yung battery especially pag mainit yung pinapaliparan mo kasi itong batteries na to is ano siya, uh, mainit tapos nag-expand yun eh. Nakapatong lang yan. Tapos maliit lang yung lock nyo. Kaya yun yung kadalasan mag-drone mag crash kasi pag nag-bloat yung battery, bubuka yung battery. Pah. Pag eject to, eh, eto wala ng power so fully dead. Kaya ganun ka careful kayo sa mga drone. Especially mga tips na simple lang siya pero preventive maintenance is yung drone talaga is napaka komplikado na device. Especially dito, ito rin yung controller niya. Although wala siyang LCD, ginagamit ko is yung mobile phone ko para mag-connect dito sa controller. Tapos napakainit rin ng system ng drone. Ito, meron rin siyang mga fan sa loob para although lumilipad siya, meron siyang mga intake. Eventually, mainit pa rin siya kasi napaka daming instrument na nag-operate sa kanya while operating. Kaya minimum of uh, 20 minutes Mainit na talaga sya. Especially itong aluminum na propellers. Mainit na yan guys. Kaya yun. Ito yung arms pala ng drone. So make sure. Yan. So kung meron kayong natutunan or meron kayong katanungan about sa drone, comment na lang sa baba. Marami tayong salamat and see you around guys. Salamat.